on! I know! Bicolano, Antlers Club. Fish Adventures Unlimited. Nice spots, Alachambers. Magandang araw na naman mga ka-anglers, Bicolano Alacham Anglers Club. Mga masters, kumusta kayo dyan? Ayos lang ba ang fish and quiet niyo? Sana naman oo. Ngayon pong buwan ng Pebrero, grabe pa rin ang ulan na to. Mahangin pa. Grabe yung northeast monsoon. Dala ng hanging amihan ikanga or easterlies. Pero hindi pa rin may pipigilan ng ating mga kapwa Alachambers, kanya-kanyang team para galugarin ang mundo ng mga kaisdaan dito sa ating localities. Lalong-lalo na dyan sa may bahagi ng San Miguel Bay, dito sa Ragay Gulf, at fronting the Pacific Ocean pa naman. Ayun, meron pong namimingwit din sa mga ilog, sapa, napopractice para naman kapag sa bottom fishing na sa malalim na bahagi ng karagatan ay makakuha talaga ng mga mama o mga big fishes. Anyways, it's only game fishing. Hindi naman tayo mga fishermen. Tayo ay sumasay lamang sa mga nahuhuli nating mangilan-gilan para sa pampamilyang konsumo at siyempre para ma-share na rin yung mga uri ng isda na nahuhuli natin dito sa lokal na karagatan. So ano pa bang hinihintay natin? Sa buwan ng ibig, ito naman ang fish ibig ng ating mga Alachambers Masters. Isa na naman collection ng fishing expedition dito po sa Bah Fishing Vlogs Head Ibig Edition. Alachambers in action. Dakula ah. Daw. Wow. Fish on. Puri nakachamba. Anong apod kene? Apod ka barakuda? Wala sila eh. Ayan si Lester Ternate, February 6 champion, nakahuli ng pinakamalaking ulam. Ayan, haba ng city. Mamaya ayos yan. Congratulations Lester. Okay. Ito pa ay kanyang mga huli. Pakita natin yung kanyang mga huli pang iba. Marami pang malalaki dyan. Hindi lang yan. Ayan o. Ayan, malalaki. Ayan, malalaking huli ni Lester. Ayan. Banding camaraderie, yan ang hahanapin mo dito sa bag. Kapag mayroong celebration, nakikisa tayo. At syempre pa, huwag kalimutan ang mga iuuwing labing weight para sa pamilya. Fish on, tagline, Alachambers.